Okay. Shoutout sa mga kapatid nating Badyaw. Oh, Badyaw. Sama kayo. Galing kayo lang Tawi-Tawi. Tawi-Tawi, Basilan. Ah, Mandano. Oh, Basilan. Basilan, Tawi-Tawi. Sa Bongka. Manglilimos. At malimos na sila. Oh, kuya, matang buhay po, mayaman ka. Magbigay si kuya kasi mayaman. Oh, sige. Salamat. Kami wala. Iba-iba. So yan ha. Thank you. Thank you. Maraming salamat. So guys, narito tayo sa bayan ng Katarman. Katarman, Northern Samar. Ito yung bayan ng Katarman at sentro ng Northern Samar, the capital.